Dr. Narag, just touching on how the media is reporting on prisons, where do you think is the deficiency? Saan nagkulang? Do we need more training about sensitivity? Do we need more legal training, understanding the system, familiarization with the whole process, so that we can come up with more nuanced reports? Alright. Lahat na nabanggit mo, tama yun. One way or the other, implicated po yun. Mayroong mga opportunities ako na nag-cringe ako on the way media presents the situation. Kasi nasa-sensationalize siya masyado. So for example, yung nagkaroon ng raid sa Bilibid noong 2014, tapos mayroong sex toy na nakita, and ang lumabas ngayon, mga sexual perverts na ang lahat ng mga inmates sa loob ng kulungan because of the presence of one sex toy in one cell out of almost 20,000 cells, 20,000 inmates na nakatira dun sa loob ng Bilibid, right? So meron tayong tendency na i-sensationalize yung issue and to paint a very broad picture na yun na yung situation ng lahat. Na kapag mayroon kang nakita ng hotel-type amenity, yung inmate na naka-jacuzzi, na lahat ng inmates ngayon, may jacuzzi sa loob. Pero out of 26,000 inmates, 10 lang siguro ang mga may mga jacuzzi na mga inmates. Now, if you present it that way, ang mangyayari ngayon, knee-jerk reactions din ang Bucor at saka ang BJMP. And ang solusyon ngayon is igagalugan at pupuhin nila lahat ng mga structures ng inmates. Yung kubol, yung tarima, kahit hindi naman sila na-involved dun sa jacuzzi, dun sa sex toy, lahat yung damay-damay, right? And yung mga inmates ang kawawa, yung mga ordinaryong inmates na kumbaga pilit namang sumusunod sa patakaran, pilit na gusto magbagong buhay, pilit na iserve lang yung kanilang time, silently and beautifully, para kumaya na sila. Sila palagi ang nagiging shock absorber ng lahat ng counter reactions ng Bucor and BJP personnel natin because of the sensationalism na nangyayari sa media. So ang aming solusyon, halimbawa dito sa Percy Lapid case, halimbawa nakikita na naman na natin ngayon, anong solusyon? Magkaroon ng ASO, magkaroon ng yung jammer, right? Kumbaga technical monitoring. Okay lahat yan. Pero realistically, hindi siya sustainable. Bakit? Kasi kahit na ang daming aso dyan, kung yung reasons na kung bakit mapasok ang pagkain sa loob ay nandyan pa rin in the very first place dahil kakulungan ng pagkain, compromise pa rin yung situation. And hindi siya sustainable dahil napakamahal maintain ang kanin dogs, yung mga aso sa loob, sa loob ng kulungan. After 1 week, 2 weeks, mababago mo na yan, kinakailangan mo mag-replenish yung resources. And pag gano'n ang mangyari, hindi siya sustainable. Pag wala na yung media spotlight, babalik siya sa dati and babalik siya ulit sa equilibrium. And once na nandun na naman sa equilibrium ng give and take relationships, babalik at babalik yung old practices. Kasi yun talaga ang way of life. Yun talaga ang nakaluwian. So, kinakailangan, aside from yung outward na problems na nakikita natin sa ngayon, kinakailangan isabay na natin yung structural, organizational, and cultural change. Kaya po hindi ako nagsasawa at ipaglaban na ang dahilan talaga niyan is overcrowded talaga ang Bilibid. Super mega prison talaga ang Bilibid. Kulang talaga ng empleyado ang mga Bilibid. Kung kaya nagkakaroon ng coping mechanisms tulad ng mayores, VIP, and yung cultural problems na gagamitin mo yung mga mayores and VIP para patayin ang isang journalist sa labas. Yung media, for me, ang aking pakiusap is, kinakailangan i-cover natin lahat yun. Para holistic yung presentation, para sa yung mga senators natin, tama ang kanilang solusyon. Dahil ngayon, sa mga senators natin, ang sagot nila is mag-create ng isang Alcatraz-type prison. Which is, I know it's very wrong kasi napakamahal niya. And para tayo kukuha ng napakalaking bato na ipupukpok natin sa ating ulo. Pero ngayon ang media, yun ang kanilang hina-highlight din sa inquiry, hindi na nila, kumbaga, headline na kailangan suportahan natin itong panawagan na magkaroon ng Alcatraz-type mega prison. And nakukondition na yung isip ng mga tao na okay lang yan, pero hindi nila nakikita na in the long term, pag mayroon ng Alcatraz-type prison, napakamahal yan. It would be 2 billion
pesos every year just to maintain it. Almost one-third ng Bucor budget ang pupunta dyan sa isang pag-maintain ng isang prison. And ano mangyayari, right? It will not be sustainable. It will create more havoc to our penal system. So yun po ang ating pag-usap, that we need to really understand the holistic nature of the problem para holistic ang solusyon, at yun ang makita ng mga readers natin, makita ng mga legislators natin para masolusyonan natin ng maayos tong dividend. Right, any more questions? Do I see any hands raised for Dr. Narag? Anong time na ba, Dr. Narag? What time is it there in Illinois? It's 11:41, so I have 19 minutes before Cinderella time. Cinderella talaga. Of course, Cinderella man. Anyway. Cinderella. So, do we have any more questions, or we can let Dr. Narag go and have his sleep? Reactions, or not questions perhaps, reactions to what Dr. Narag presented? Ito, final question from me, Dr. Narag. Go ahead, Mike. I understand there are certain reforms that are being implemented right now by the Justice Department. I'm not sure with the BJMP, we will ask spokespersons all that later on. But what should be the priority right now? Because obviously, we cannot address overcrowding at this point, and we cannot address congestion. So what should be the priority the next year or so? Well, yung pinaka-madali at pinaka-less painful is let's address overcrowding through release through alternatives to incarceration, right? Imbes na ipakulong natin itong mga drug dealers, mga drug users na ito, the first time offenders naman, kinakailangan dalhin nila sa treatment. Okay? Huwag natin sila ilagay sa kulungan natin, kundi ilagay natin sila sa mga komunidad which will be better equipped to deal with their drug dependency or drug addiction. Sa ngayon kasi, ang ating number one option is ipakulong lahat eh. Kaya punong-puno ang mga jails natin ng mga drug users, almost 75% ng ating jail population ngayon ay drug users. And pati din sa prisons natin, pero mo naman, 300 pesos worth of shabu drug use, first time na nanay labandera. Right? Life sentence ang binigay ng isang judge. So kung yun ay narating din ng Supreme Court ng kanilang policy, kasi mayroon na rin naman tayong plea bargains sa drugs, right? And titignan nila kung, or i-retake ng mga legislators natin yung length of punishment sa mga first-time drug users na ito. Masosolve natin yung structural problem na overcrowded. Ngayon sa DOJ, ang daming mga inmates. Pumunta ko halimbawa sa Blayan, I discovered na around 92 inmates doon ang overstay. May isang inmate na 8 years lang ang sentensya, 32 years na siya sa loob. Why? It's because yung capacity ng mga personnel natin to understand kung sino yung mga long-term detainees na na-serve nila yung kanilang minimum or maximum impossible penalties is very limited. So capacity building lang, computers, Excel file, kung paano lang ma-identify yung mga nakapag-serve ng sentence nila, yun ang solution. And I do believe pag nagawa natin yung mga maliliit na bagay yun, mga kwan yun low-lying fruits, it will provide us with the opportunity to tackle the bigger problem, which is yung mega prison. So kinakailangan natin ng small, regional, manageable prisons, introduce natin yung principles of effective correctional management, and then of course yung retraining ng mga empleyado. Kung gugustuhin ng gobyerno, kaya eh. Madali lang eh. Kasi nagagawa natin ito sa mga maliliit na jails. And in small manageable jails, ang gaganda ng mga performance ng not only the inmates, but the prison and jail officers themselves. Dr. Narag, last. Si SOJ, Rimulya told members of the UN Human Rights Committee yesterday through the Universal Periodic Review that the target is 5,000 PDLs to be released by June next year. Is that workable? And how will that impact the congestion in our jails? That's workable, and I already estimated that number kasi nakita ko sa Blayan, nakita ko yung data set. Ang dali-dali lang eh. Kunin mo lang yung columns ng length of detention nila at saka yung maximum impossible penalty. Makikita mo agad kung ilan na ang nakapag-serve ng kanilang sentence. Isang penal facility pa lang yun, maliit lang yun, 2,600. So pag makuha natin itong
database viewport, madali natin ma-identify kung sino na lahat ang nakapag-serve ng sentence yan. Kung minimum serve sentence, pwede na natin yan i-release on parole. And doon na nila i-serve ang kanilang service sa parole community. Ngayon, kailangan dyan, isuportahan natin ang parole and probation agency. Kasi ngayon, overworked and overwhelmed na rin sila dun sa kanilang dami ng trabaho. So, invest na ilagay natin yung ating resources sa pagkain ng mga inmates sa BGMP jail, provincial jail, and Newport, pwede natin itong ilaya at yung pera na masasave sa pagkain, gagamitin natin to support parole and probation. Yung 5,000, actually kakunti lang yan eh. Siguro more than 15,000 kapag masweep natin ng maayos yung ating database, lalaya agad. And kung 50,000 ang inmates sa Bilibid, nakapagpalaya ka ng 15, that's almost 30% reduction ng iyong jail population. And I think it's very doable kung maayos lang ang ating capacity building. Alright, Tandano, one question. There are two questions now. First from the lady from the right. Hello, magandang hapon po. Interesting yung sa Sablayan, visit ninyo. You said 92 overstaying and then 32 years pa na nasobra na yung stay. Totoo po, kasi may naririnig po ako na nagsasabi na choice daw ng iba na mag-overstay kasi tumanda na, wala nang uuwian, etc. Ano po ba yung prospects nga sa mga ganong sitwasyon kung dapat sana ay nakalabas na sila? Ito po yan, mayroong mga pagkakataon na yung mga inmates dahil na-prisonize na sila, na-institutionalize na sila sa loob, mayroon na silang nakumpulan doon, kumikita sila, they would rather stay in detention or jail or prison rather than to get out. Pero based on aking pag-aaral, siguro out of 100 people, masasabi mo yan sa isa o dalawang pirasong tao. Ngayon, yung reality kasi, pag lumaya mga inmates, based dun sa aming programa on community bail ban, kasama ko si Sister Tessie Gomez kasi na Ate Sol, kasama sila si Ate ngayon dyan, where we bail them out, we make sure na nagkita sila ng hearing, nagkaroon sila ng trabaho, and at the same time, hindi sila gagawa ng krimen sa laya. And tatlo ang pinakamaigting na problema. Una is, may bahay ba silang magtuluyan at makakainan? Pangalawa is, mayroon ba silang trabaho na magsusustain sa kanila? And then pangatlo is, tanggap ba sila ng komunidad at ng barangay at ng pulis? Out of dun sa ating napalaya na 109, 5 lang doon ang bumalik sa kulungan. Hindi dahil nakagawa sila ng bagong krimen, kundi dahil napag-initan lang sila ng mga pulis at namartahan sila ng mga pulis. So, ibig sabihin, kung mayroon tayong programa ng housing, mayroon tayong programa ng employment, mas maigigil siya kaysa nakatenga sila sa loob ng kulungan. Pero kung wala kang programa para sa housing, wala kang programa sa employment, yung recidivism rate ay mataas. At doon sa pag-aaral namin, within the first 6 months, yung first 6 months ng paglaya ang pinaka-critical. Dahil pag nalagpasan nila ang first 6 months na with flying colors, na meron silang trabaho, meron silang bahay na tutuluyan, and tanggap sila ng komunidad, chances are, hindi na sila babalik sa loob ng kulungan. Pero kung within 6 months, wala yung support mechanisms na yon, very high yung risk na babalik sila sa loob. And kung wala silang makakaingay, wala silang magtutuluyan, they would rather that okay lang sa loob ng kulungan. Parang nagbabakasyon lang sila ulit. And nagiging bahagi ng kultura, and again, it's part of the cultural script to justify criminal behavior. Okay, we have one more question. Jairo Boleado of Rappler. Hi, Doc Raymond. Jairo po. Recently, last week, mayroon tayo 176 na bodies of persons deprived of liberty na na-discover sa Eastern Funeral Service. Pinapaimbestigahan nito ni SOJ, pero ano po ba yung immediate na solutions natin sa patuloy na pagkamatay ng mga PDLs? Kasi last year, sinabi rin ng Bilibid doctor na parang around 1 PDL per day yung namamatay sa loob ng Bilibid. Meron po ba tayo nakitang improvement? And kung wala po, ano nga po yung specific na steps that our Department of Justice should take po to address this? Thank you. Again, yan papasok yung structural, organizational, and cultural lens of analysis. Structurally, ang budget for inmate for medicine is 5 pesos lamang per year per inmate. So napakaliit nun.
Pag titignan mo, ilang doktor ba ang mayroon sa buong Bilibid, right? Aapat yata yan sa buong 29,000 sa New Bilibid Prison. Punta ka sa BJMP, ganun din. Sa buong NCR ng BJMP, aapat o lima ang kanilang doctors, kung kaya rotation na lang ang basis nila sa pagdalaw ng mga kulungan. Wala rin tayo ganong kamot, wala tayong infirmary, wala tayong facilities to isolate inmates kapag mayroon silang sakit at pag sila ay nagre-recover. So structurally, kulang na kulang ang ating mga medical facilities. Kung mayroon mga inmates na nagkasakit at tawagan mo kanilang pag-anak, mamamatay na lang sila sa loob ng kulungan, ilalagay mo na lang sila doon sa iyong funeral parlor. At kung ang mas mapas niyan ay kontakin mo mga mag-anak, walang pupunta sa kanila, walang mag-claim dahil indigent din po sila. Yung naging organizational open dyan is, kung mayroon kang pera, pwede kang mag-apply na lumabas, right? Doc, kailangan ko ng check-up, baka pwede i-certify mo na wala kayong facilities dito sa kulungan para makita ko ng doktor sa labas, right? So ikaw ngayon, mayroon kang resources, pwede ka magpa-check up sa laya. So nagkaroon na ng inequality of treatment. Yung mga inmates na walang pera, natetekga sa loob, kahit sobrang sakit sila, hindi sila makalabas-laban. Pero kung may pera ka, kahit na magpapa-facial ka lang, magpapa-dental ka lang, nakakalabas ka, right? Nagiging kultura na rin yan. Kasi pwede mo na yung bayaran yung mga tao na mga export mo. Kung mali, pupunta ako sa labas, may sakit ako. Tapos yung doktor, kaibigan mo, isa-certify niya for further check-up. Kaya pagbalik mo, may further check-up ka, lalabas ka na naman. And further check-up, further check-up. So nagiging kultura, nagiging source of income ng mga empleyado, at ikaw naman, okay lang kasi nakakalabas ka, nag-enjoy ka, right? Huwag ka lang mahuli at social media, patay ka. At then ngayon, lalabas naman, VIP treatment, nahuli sa Makati, nagpapa-facial. So, yung ganyang medical conditions, kumbaga, hindi napapansin yung structural and organizational repercussions niya. Kaya meron tayong napakaraming bangkay sa loob. It is because, una, walang karanasan yung mga doktor natin na identify kung ano yung mga root causes ng kanilang mga sakit. Kung kaya hindi natin alam na baka mayroon ng mga communicable diseases dyan na pumapatay sa napakaraming inmates. Kaya tama po yung panawagan ni Dr. Raquel Fortun na kinakailangan lahat ng mga namatay sa loob, mapa-BGMP, mapa-PNP, mapa-Bucor, kinakailangan mayroong medical legal, kinakailangan mayroong autopsy para i-identify natin kung ano yung root cause ng pagkamatay, and that will serve notice sa ating medical protocol. Ang BJP, Bucor, and PNP, dapat meron silang protocol sa mga deaths in custody and how to avoid deaths in custody. Yan ang kulang na kulang sa atin sa ngayon. Alright, no further questions? Probably our last question for this session. Hi, Dr. Narag. Good evening to you. I'm Daniel Lissing from the Institute of Human Rights. My question is, your proposed solution usually applies only to convicted prisoners. What about detention prisoners in the BJMP and the detention centers that have extended periods of stay? Thank you. Actually, mas maraming portion ng aking research is on pre-trial detention. Kasi ako, isang pre-trial detainee ako. I stayed in jail for almost 7 years for a crime I did not commit, and I was eventually acquitted. So, ang problema sa pre-trial detention natin, it's more about two major causes. One is yung delay ng court hearings natin. Tayo ang pinakamabagal sa buong mundo sa pagdidig ng kaso. Una muna dahil mayroong structural problems din. Kulang ng judge, kulang ng prosecutor, kulang ng power lawyer, kulang ng mga courtrooms, kulang ng mga computers para sa internet hearings, etc. And then organizational din. Ang mga judge nagsiset ng hearing na 30 na hearings isang araw. Wala silang capability on calendar hearing management. Kung 5 lang ang matuloy dyan, yung 25 postpone na agad, right? Kasi nga, pag nagsabay-sabay yung hearing, lahat sila magpapakita, so hindi mo ma-manage yung hearing mo ng maayos. And then, nagiging cultural din. Kasi may mga lawyers na
purposefully i-delay nila ang hearing para kumita sila ng pera. Kasi per appearance ang ating fees sa Pilipinas. Matuloy o hindi matuloy, magbabayad yung mga partido. So, structural, organizational, and cultural translate into the longest phase of litigation in the whole wide universe. Right? On average, 3 years ang nilalagay ng inmates pag nag-full-blown trial. I documented cases in which inmates in Cagayan Provincial Jail had stayed for 18 years undergoing trial, hindi pa nakukonvict. Meron namang nakita sa Mindanao, 23 years naman siya. Right? And ang dami mga decayers, mga 10 years and above. Bakit? It is because minsan wala silang abogado na nakikipaglaban sa kanila or hindi nila alam ang kanilang karapatan sa pagpapiyansa or mag-file ng petition for bail or talaga malas lang nila. Namatay ang kanilang judge, namatay ang pumalit na judge, namatay ang pumalit na judge. Right? And these are all unfortunate events na pag pinagsama-sama mo, nag-delay siya sa pre-trial detention. Kung kaya ako, ang number one na suggestion ko ngayon is yung judges in waiting. Kasi kung ang judge ay magre-retire, pagdating mo naman, dapat ang Judicial Bar Council ay mayroon silang judges na naghihintay para sa day na nag-retire yung isang judge, may papalit agad. Kailangan lang ng konting imagination that konting tweaking ng ating organizational capabilities para ma-address natin yung problema structurally. So, yun yung isa sa mga solutions na naiisip natin and kinakailangan capacitate natin ang ating Supreme Court itself, i-point out natin ang problema para sa ganun matutunan nila itong intractable problem naman ng case litigation. Alright, so on that note, let's thank Dr. Raymund Narag for staying up late for us, joining us from Illinois for very insightful comments on this issue. So he was Alright, mentioning... thank you very much and congratulations sa iyo dyan and hopefully maging successful yung update this nyo sa susunod ng mga araw. Thank you very much. Good night. Thank you, Dr. Narag. Good night.